Then, ano pa ba? Kunyari, marunong tayong magluto. Ay, may butas. Nagtipid tayo ngayon ng tipid. At pwede na po ito. Kunyari, marunong na tayo. Mga magic lang po ito sa breakfast, Madlang Maypi, para gaganahan tayo sa pagkain. Yun. Oops. Okay siya, Madlang Maypi. Gawin natin, ilagay natin yung ham na ito pa ham omelette, Madlang Maypi. Tapos lagyan lang natin ng ang ilagay ko naman is mayonnaise lang, Madlang Maypi. Tapos yun na po. And then yun, well done na siya, Madlang Maypi. So yun, Madlang Maypi, ito na po yung niluto nating ham plus omelette sandwich. So ano po ba, ditikiman na plus hot sauce. Siyempre masarap kasi ham at itlog, mag-blend din yan kasi mayroong ham burger, diba? Egg hamburger. Masarap pala pag hot sauce.